What's up mga kabihog? Ayan, so guys, kumusta kayo? Ayan guys, dahil wala tayo bundok ngayon, so travel muna tayo. Punta tayo ng saan nga yung pupunta natin? Gumaos. Ayan, sa Paracali daw yung banda ng Candelaria Beach. Siyempre babiyahe kami ni paring Marjon, siya ang kasama ko, saka yung nag-arkila sa kanya. Ito yun, yung mga pasahero natin. Okay yan guys, kung bago lang kasi channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. And guys, magtataho muna kami. Dahil malayo-layo yung biyahe natin. Tataho muna tayo. Saan ako maupo? Aba! Kabubong! So, diretso tayo ng Lugi kasi nag-pick up lang tayo ng pasahero dito sa tulay. So, sa Lugi naman tayo guys mag-pick up. So, bye-bye. So ayan guys, mag-ano muna tayo, gas up. So yan si paring Marjon. So guys, ayan, tapos na yung gas up, so alis na tayo. So bye bye.
So guys, ayan, kakarating lang namin dito sa ano bang ano to, ano lugar to? Pulang Daga ba to? Pulang Daga. Ay, ano ba ta? Ha? Gumaos. Ayan guys, kakarating lang namin sa Gumaos. Nasa uyok na tayo. Taguin na. Nasa uyok. Gala kami ni pare ko dito sa aming hacienda. Mayabang na naman. Ito, yung mga cottage na yan. Hindi yan namin, kanila yan. Gago! Dayo lang kami dito. Ay, sarap pare ko. Pare ko ng damit na. Bago tayo maligo tayo. So ito guys. Sarap ng dagat. Ito pare ko, pumunta kami may bangka. Saan? Dito. Sarap sa dagat to. Ganda pati ang buhangin. Medyo malinis. Ayan. Hindi nakahanda guys. Hindi tayo nakahanda. Bukas maliligo tayo. Matapsong tayo ng kaunti dyan sa ano. Sa gilid. Diba, tanto ng tuloy. Mga matatanda sa Ganda nga ang tent dito. Six months later. Kami nag-overnight dito. Nag-overnight na umuwi. Ayan, overnight na umuwi kami guys. Actually umuwi kami, kaming dalawa. So ngayon, kakarating lang namin, alis na naman kami. Kanina pa nag-aantay yung aming mga pasahero. Kaya na-airnip na. Pare ko eh. So what's up guys? Uwi na kami. Ayun. So kanina pa sila nag-aantay dito. Na-late kami guys ng 1 hour and 20 minutes. Kaya pagdating namin, hindi na kami nagpahinga, wala nang kain. Diretso na rin kami kasi what's up mga kabihog. Ayan guys, daan muna ako dito sa ano, sa ano to, magme-milk tea daw sa Perky Cup. Ayan, sa vlog pa lang na-endorse ko na kayo. Ayan oh, dito guys, Perky Cup is, ang totoo niyan ganito yun. So, challenge to sa akin. Sali tayo guys ng ano, contest sa TikTok. Ayan. Syempre, kailangan natin i-promote yung product nila. Ayan, oh. Perky Cup. So, ngayon guys, dumaan tayo sa outlet. Dito yung mga pinsan ko. Ayan. Yung aking
Akin ng mga pinsan. Hello, mag-hi ka naman. Hello po. O, ayan. Pinahamon tayo sa TikTok. Tingnan natin kung papasa. Kaya makapasa tayo sa TikTok. Ano? Masado yan. Sado ba tayo? Masado. Kunti Kaya ba? Kaya man. Ay, yung mga views doon ay malalaki na. Paramihan ba ng views yun? Opo. Racing siya. So yan guys, kasali tayo ng contest. So try lang to ha. Para namang mawawala eh. So may libre pa ako guys na milk tea. So may palibre tayong milk tea. So ito guys yung i-endorse natin. Oh. Ayan, oh. Dahil mainit ang panahon ngayon. Ayan. Perky Cup. So ayan guys. So challenge ito para sa akin. So gagawa tayo guys ng entry. So mamaya or bukas, gagawa tayo ng entry guys. Para makapagpasa tayo dun sa kanilang page. Sa Facebook. Facebook page. Ayan. Yung Perky Cup. So dun tayo guys mag-i-entry. So isang hamon lang ito sa atin. So try lang. Wala namang mawawala. Nakalibre ka pa ng milk tea. O diba? So ayan guys. Once again, ngayon pa lang, thank you na sa Perky Cup dahil meron tayong libreng milk tea. 75 years later. So ayan guys, kakarating lang namin. So nauna ako kay Paring Marjon. So di kami nagkita. So ayan. So maraming salamat guys. Ayan, nagmamadali tayo kanina guys. So ito guys yung cup ng Perky Cup. So i-endorse natin ito guys. Tapos abangan nyo guys sa TikTok ko. So kasali tayo guys ng pa-contest ng Perky Cup. So paramihan ito guys ng views. So sana hindi naman masamang mag-try guys. So ito-try lang natin na gawa natin ito ng content sa TikTok. So sana pumatok sa. Ayan, mag-iisip kami guys kung anong content yung gagawin namin dito sa Perky Cup. Ayan, maraming salamat sa Perky Cup. Nakalibre tayo guys kanina ng isang ayan, medium size. Kasi yan, abangan nyo guys yung ating content ito. And guys, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. And shoutout po tayo sa Team Parikoy, Team Libag, Team Bicol Tugang, Team Tugang supporters. Ayan, sa lahat ng aking team guys na hindi ko mabanggit pasensya na kayo. So, pagod pa. So ayan guys, at shoutout din sa ating mga kaibigan sa YouTube. Ito sila. So, ayun na nga. Ayan, maraming salamat sa ating mga kaibigan. And guys, kung nagustuhan nyo ang aming video, i-click nyo lang guys yung like, share at saka comment kayo guys. At kung di pa kayo nakaka-subscribe, ayan, pindutin na rin guys ninyo yung subscribe. So, maraming salamat. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.